guys! Welcome back to my channel. Kung ngayon ka lang nakapasok sa channel na to, please don't forget to like, comment dyan sa baba, huwag na kalimutan mag-subscribe, and i-hit yung bell para every time upload new video, mas updated ka. So, nandito na naman tayo sa isa na namang mukbang show or eating show. So, meron tayo ritong tempura. Shrimp tempura. Shrimp tempura. What is this? Fish fillet. Fish fillet and french fries. Potato wedges. Ayan, potato wedges. So, kain po tayo guys. Ito po, meron tayo ritong tartar sauce. And then, meron din tayong spicy sauce dito sa ilalim. And may sabaw tayo rito na chicken noodle soup. Kain po tayo. Nakapagpasalamat na po kami. Nakapagpugas na rin po kami ng kamay. Sana po meron din kayong pagkain sa inyong mga pagkainan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Tara po, kain tayo. Subo para sa inyong lahat. Kaya pa kami gutom. Dahil si Boy Takaw. Boy Tao is in the house. Ito po yung aming tempura. Paano? Yung tartar sauce. Sarap. Magpatong fish fillet. Ito, yung sa Tartar sauce yan eh. sweet and sour. Ketchup with Ano yung tartar sauce? Hindi mo alam kung anong kukunin mo. Baka masira eh. Ano ba? Sarap. Itong tartar sauce, nalagyan ko lang ng lime, tsaka mayonnaise, tsaka pickle relish. Ito guys, sabaw. Init. Ano ba yun? Oh, hati na naman. Hindi ko makuha eh. Shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa nasa premiere na to. And sa mga manonood po ng video na to, maraming salamat po sa inyo lahat.
Hmm? Okay. Ano pa ako? Last. Hmm? Ano last? I mean, last dito sa plato ko. Shoutout sa kay huli natin nakakolab. Itong in-air fry natin tong ating potato wedges. Alam ko na. Kasi tinawag na potato wedges kasi ano siya, para siyang bangko. Hmm? Wedge. Yung cut niya parang wedge. Ano? Sure ka ba yan? Okay nga. Boy, ito, madami pa. Grabe ang business trip ngayon, boy, gutom. Wala, puro gutom lang. Okay. So ba ng beer? Bibig ka? Yung matagal na beer dun sa rep. Ha? Init. Parang aking isda, guys, hindi pa ubos. Fish fillet. Made in Vietnam daw to, itong nabili namin. Alam ko anong klaseng isda to. Hindi ko alam paanong brand, anong klaseng isda to. Kasi basta tinignan ko lang made in Vietnam. Masarap naman siya. Shoutout sa mga may mga farm ng isda. Gawa rin kayo ng tilapia fish fillet. Para tilapia, mapiprito rin ng ganito, hindi lang may tinik. O, diba? Shoutout sa mga may farm ng tilapia dyan. Musta ka na, boy? Gutom. Busog ka na ba? Busin natin yun. Follow nyo nga pala kami, guys, sa aming Facebook page. So, ay Pangans Vlog. Maraming salamat po. I-like and i-share nyo rin ang aming Facebook page. Ina-upload din namin yung mga mukbang namin doon. Na walang kasaysayang kainan and asaran tuwing magmumukbang. And shoutout kay Christine Cecil Ugawa na tuwang-tuwa lagi sa aming comedy session tuwing kami magmumukbang. Shoutout po sa inyo, sa inyong anak din. Shoutout. Sa mga nagiging marami pong nagsasabi na panay ang kain, baka daw, basta ganun. Di po kami kumakain na araw-araw. But anyway, hindi ko naman kailangan mag-explain. Once a week lang po ito. Maraming salamat po sa concern. Ayan lang po. Maraming salamat. Busog ka na? Hoy, gutom? Biglangan na busog? Rest ka muna. So, pag-usapan natin yung childhood. Makain ka ba ng tempura nung nandun ka sa recto? Hindi makapagsalita. Ayun. So, ito po ay kakainin pa namin ito hanggang bukas ng maghapon. Hindi man namin maubos. Hindi po kayo mag-alala, hindi po kami nagtatapon ng pagkain. So, ang kinain po natin ngayon ay shrimp tempura
with the potato wedges and pritong fish fillet. Meron din tayong sabaw dito na chicken noodle soup. Ito po. Ayan. Para sa inyong kaalaman. So, ayun, maraming salamat. Tapos ka na ba? Magpapaalam na ba ako? Ayaw na po niya kumain. Busog na. Medyo tawag doon? Nakakasuya. Ayun, nakakasukay. Maghahanap po kami ng dessert after this. Kasi nga, fried siya. So, kailangan natin ng medyo nakakasuya. We have to be honest, no? Huwag natin pipilitin pag hindi na natin kaya. So, ito po, pagkain na to ay hanggang bukas pa ng hapon. Kakainin po natin yan. Hindi po kami nagtatapon ng pagkain. Siyempre, mahirap po ngayon. Marami tayong mga kaibigan, kababayan na walang pagkain. So, ito po ay kakainin namin hanggang bukas. Maraming salamat po. We just inspired you with another mukbang. Salamat po sa magla-like, magko-comment dyan sa baba, and mag-share po ng aming video. Shoutout kay Orlando Gonzales, ang aming kaibigan na lagi naman nag-share ng mga video namin. Maraming salamat po Kuya Orlando Gonzales, kay Catherine Garcia, kay Sheila Lalabs, at aking mga kaibigan pa sa YouTube. Maraming salamat po sa inyong support. Ayun, magkita-kita tayo ulit sa mga susunod na mukbang. Ito po si Boy Gutom or si Oyes Vlog. Subscribe din naman po. And ang aming Facebook page, Pangans Vlog. Thank you! Bye!